Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel. So, ang kwento naman natin ngayon ay tungkol sa unboxing. Random unboxing of online buying. Kasi, pandemic, kasabay tayo, hindi tayo makalabas. So, usually, halos lahat binibili na online. So, ang unang i-unbox natin ay ang beauty products na in-order namin sa Brilliant. Sa kapanonood ko ng PBB, ayun, naingan yung gumamit din ng product na try natin kung effective ba or kung okay naman siya sa skin. So, ayan yung sabon. Kagandahan nitong sabon guys, ang ganda. May ano na siya, parang may scrub na siya. Napaloob siya sa isang scrub. So, hindi mo na kailangan gumamit. Tapos yan, free niya yan. Yung collagen na yan, free. Sa buhok, para sa buhok. Collagen hair mask para sa buhok yan guys. Tapos yung anak ko kumuha din nung para sa armpit kit for your armpit deo. Ayan guys, isang set din binili niya. Itong next naman na i-unwrap natin ay affordable bags. Mura lang na bags, mga mamshi guys. Mura lang na bag, 75. Tapos 65 ata yung isa. Ayan lang, para kay Bunso pag lumalabas. Paglagyan lang ng phone niya. Cute din naman siya guys. So, ayan yung second item na i-unbox natin. Lastly, na i-unbox natin ay mga Nivea products. So, ang aking asawa ay Nivea user siya.
lotion, roll-on, spray, mga ganon. So, ayan, pag may naka-buy one, take one sa Lazada, binibili niya. In fairness naman guys, mas mura siya compared pag bibili ka sa market, sa mga super malls. Mas mura siya guys kapag buy one, take one. So, ayan guys, that is worth 1,312. 13 items, I guess. Tingnan natin sa huli guys pag ilang items. So, ayan ang kwento ko ngayon sa aking random unboxing. Thank you sa mga nanonood. Ingat tayong lahat. At, 1,361 pala guys. It's 11 items yung Nivea products. So, ayan guys. Thank you ulit sa mga nanonood dyan. Ingat tayong lahat and stay healthy po. God bless everyone. Bye-bye.